S. Aquino III, President of the Republic of the Philippines. Let us remain standing for the singing of the national anthem. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, buyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka ba sisingil? Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baka, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pang ay di magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga apit, magmamatay ng dahil sa'yo. Please be seated. Good morning, Mr. President. Good morning, distinguished guests. Today is an auspicious day. The President will sign into law a piece of landmark legislation that will set the standards for a comprehensive program of action for government agencies and humanitarian actors alike towards the immediate delivery of basic necessities and services, stronger safety and security, as well as sustained promotion of children's rights during, before, and after calamities, disasters, and other emergency situations. Mr. President, just a while ago, we acknowledged the presence in the audience of various stakeholders and development partners from the international community and civil society who have joined the administration in a strategic alliance towards nation building. Before we proceed any further, we would like to acknowledge the presence of certain distinguished personalities seated with the President at the table. We have Senate President Franklin Drilon, Speaker Feliciano Belmonte Jr., Senator Paulo Benigno Bam Aquino IV, Principal Author, Congresswoman Susan Yap of the 2nd District of Tarlac, Principal Author, Congresswoman Lina Bell Ruth Villarica, 4th District, Bulacan, Principal Author, and of course, DSWD Secretary Dinky Soleiman. Mr. President, we are now ready to sign the bill into law. The new law shall be known as Republic Act Number 10821, based on Senate Bill 3034 and House Bill 5285, entitled An Act Mandating the Provision of Emergency Relief and Protection for Children Before, During, and After Disasters and Other Emergency Situations. On the part of the House of Representatives, the bill was principally authored by the House Committee on Welfare of Children, chaired by Congresswoman Aurora Ceriles, along with Speaker Sonny Belmonte, Assistant Majority Leader Moniquia Lagdameo, and Boyet Gonzalez, the Majority Leader, and with the following principal authors and co-sponsors: Congresswomen Yap and Lina Bell Villarica, as well as Congressman Gavani Pancho. Additionally, Congresswomen Victoria Noel, Lenny Robredo, Estrelita Swansing, Magnolia Antonio, Emi De Jesus, Lani Mercado, Congressman Lawrence Fortun, Jonathan De La Cruz, and Mariano Piamonte. On the part of the Senate, the measure was principally authored and co-sponsored by Senator Bam Aquino as chairperson of the Committee on Youth, along with Senate President Drilon, Senator Pia Cayetano as chairperson of the Committee on Women, Family Relations, and Gender Equality, Senator Francis Coderos, chairperson of the Committee on Finance, Senator Maria Lourdes Binay as chairperson of the Committee on Social Justice, Welfare, and Rural Development, Senator Cynthia Villar,
Miriam Santiago, Vicente Soto III, Teofisto Gingon III, Ferdinand Marcos, Lauren Ligarda, and Ramon Revilla. Thank you very much, Mr. President. May we request Secretary Dinky Soliman to please introduce the President. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Benigno S. Aquino III. Maraming salamat po. Mabuhay tayo lahat. Naliw lang po ako dito sa bata sa ikatlong hanay na napakaseryoso. Pinakamaliit at pinakaseryoso itong araw na ito. Pansinin po niyo pati pagpalakpak with all intents and purposes. Senate President Frank Drilon, Speaker Feliciano Belmonte Jr., Secretary Corazon Juliano Siliman, members of the Cabinet present, Senator Paulo Benigno Aquino IV, Congresswoman Susan Yap, Congresswoman Linabel Ruth Villarica, Director Patricia Luna, and other officials from the Council for the Welfare of Children, Executive Director Tricia Oco, and other officials with the Juvenile Justice and Welfare Council, development partners from the international community and civil society, children beneficiaries, fellow workers in government, honored guests, ladies and gentlemen, mga minamahal ko mga kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Hanggang sa mga huling sandali ng pagbagtas natin sa dangmatuwid, narito po tayo, ang inyong gobyerno, nakatutok sa pagtutupad ng isang panata. Ipamana ang isang Pilipinas na di hamak na mas maganda kaysa sa ating dinatnan. Ngayong umaga, nilagdaan natin ang Children's Emergency Relief and Protection Act na nagsimula bilang Senate Bill No. 3034. Layunin ng batas na ito na magbuo ng isang komprehensibo at malawakang plano para siguruhing mapangalagaan ang kapakanan ng kabataang Pilipino apektado ng kalamidad, sakuna at ng iba pang di inaasahang mga pangyayari. Alam naman kasi natin, sa mga pagkakataong ito, kabataan ang pinakananganganib ang kalagayan dahil talagang wala silang kalaban-laban. Kung tutuusin po, lahat ng probisyong nakapaloob sa batas na ito, ginagawa na natin bilang bahagi ng ating strategiya sa disaster risk reduction and management. Ang punto lang, gawing formal ang mahakbang at proseso, higit na mabigyan lakas ang iba't ibang sektor ng pamahalaan at gawing mas maliwanag ang kanilang mga atas at pananagutan. Bukod dito, hanggang din nating maging pundasyon at pamantayan ang batas na ito sa pangangalaga sa kabataang Pilipino, sino man ang nakaupo sa pwesto. Ngayon, lalong tumitibay ang mandato ng lokal at pambansang pamahalaan na magtayo ng child-friendly spaces, evacuation centers, transitional shelters na may pasilidad para sa mga pangangailangan ng kabataan, pati na ng mga nagdadalang tao. Saklaw din ito pagtitiyak na matutugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain at damit, pati na rin ng edukasyon at serbisyong medikal. Paigtingin din ito ang pagpabantay sa seguridad at kaligtasan ng kabataan. Magsasagawa tayo ng Child Responsive Training Program para sa lahat ng responders sa mga lugar na pinangyayarihan ng kalamidad. Sa parang ito, ang pagtutok sa kaligtasan ng kabataan magiging prioridad na rin sa emergency response training ng ating NDRRMC agency members. Lahat naman po ng ito, iisa lang ang pinupunto, kapanatagan. Ang nais natin, nasa man tayo naroon, ako man na nasa Times o sa Tarlac bilang isa ng pribadong mamamayan o mga magulang man na araw-araw nagbabanat ang buto sa kanilang trabaho para sa pamilya, kapag may parating na kalamidad, sakuna o di inaasahang pangyayari ay panatag ang loob dahil alam nilang nariyan ang gobyerno nakatutok sa buhay at kapakanan ng kanilang mga anak at ng kabataang Pilipino. Sa panahon ng kawalang katiyakan, tunay na walang maiiwan, lalo na ang mga kabataang pinaka-nangangailangan. Siyempre po, kinikilala natin ang bawat isang individual at organisasyong nagkapit-bisig para maabot natin ang araw na ito. Sa mga butihin nating kasamahan sa Kamara at sa Senado na nagakda at sinikap maipasa ang panukalang batas na ito.
Partikular na sina Congresswoman Susan Yap, Senadora Miriam Defensor Santiago at Senador Bam Aquino, the principal authors nito. Sa mga ahensya ng gobyerno, non-government organizations at mga katuwang sa pribadong sektor, sa mga bubuo ng Save the Children Philippines sa pangunguna ni Ginoong Ned Olney, na ilang dekada ng umaarga sa mga kabataan, di lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Sa ngalan ng bawat kabataang Pinoy na maarugan ninyo sa batas na ito, maraming salamat po. Patapos na nga po ang ating termino, 43 days na lang po ang natitira, bababa na tayo sa pwesto. Sa kabila nito, nakita ninyo naman po, tuloy-tuloy lang tayo sa ating trabaho. Sinasagad natin ang bawat pagkakataong makapaglingkod sa ating mga boss ang sambayanang Pilipino. Ang masasabi ko po, sa darating na ika-30 ng Hunyo, pagpalo ng alas 12 ng tanghali, matiwasay tayong makakababa sa pwesto, makakalingon ng taas-noo sa sambayanang Pilipino, at mata sa matang masasabi, tumutuo ako sa inyo, tumupad ako sa mandatong kaloob ng aking mga boss. Tunay nating maipapamana sa susunod na henerasyon ng isang Pilipinas na di hamak na mas maganda kaysa sa ating puntinatnan. At nagawa natin ito dahil nagtulungan tayo, inangat natin ang isa't isa, at inuna natin ang ating kapwa at bayan bago ang sariling kapakanan. Hanggang sa huli po, isang karangalan para sa isang Noynoy Aquino makapaglingkod sa isang dakilang lahi. Sa aking mga boss, sa inyo, ang sambayanang Pilipino. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo. Thank you, Mr. President. The President has granted us a photo opportunity, so please come forward as we call out your batch. We'll start with the Save the Children and other multilateral institutions and CSOs, along with the program beneficiaries of the Child-Oriented Disaster Risk Reduction Program under the Save the Children Philippines. Thank you very much. May we call on the second batch, the DSWD, CWC, JJWC, along with the program beneficiaries under the DSW Care. That's the Council for the Welfare of Children and the Juvenile Justice and Welfare Council. Yeah, we'd like to call on Executive Director Patricia Luna and Executive Director Tricia Claire Oko of the JJWC. The DSWD family as well. Kindly join the President at the back.